Ako'y delisyosang ka-love team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? I'm here! It's me, Kuya. Hello? Kuya! Hello, I said I'm here. Come on, focus on me. Hey, where are you at? Where are you focused? Hello? Naman nag-i-English lang ako, hindi mo naman ako pinapansin eh. Are you out there? Are you out here? Are you out everywhere? Parang baliw eh. Oy! Kuya! Dito. Yan. I'm here. Game na, lakasan mo na yung volume ng radyo mo dahil it's time for Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. It's a happy Thursday, Kabisyo. I'm back. It's me, your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Ang iyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Ano na nangyari sa'yo dyan? Nakatunganga ka na naman. Ano bang iniisip mo? Well, sa bagay, hindi mo kita masisisi. 5 days to go. It's already Christmas. Ay, ang bilis ang panahon. Ang bilis ang panahon, wala ka pa rin regalo sa akin, be. Huwag ka na mag-abala. Hindi mo naman kailangan mag-abala ng dark chocolate. Actually, ngayong tayong lahat is for the rush. Given it's only 5 days before Christmas. Last minute shopping. Last minute pang de-decor. May talab pa ba yun pag magde-decorate ka ngayon? I don't think so. Baka di ka na ng feel-good music ng Feel-Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. RAMDAM na ang Pasko sa Love Radio. Basic!